Hello everyone! This is New Fables. Kumusta kayo ngayon? So, ito po ang aking gagawin ngayon is mag-unboxing ng aking pinamili sa Zara. Ayan na po, dumating na po yung aking in-order nung nakarang araw. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung anong aking mga pinabibili. So, wait lang, paano ba to? So, yan. Gamit ko kasi yung aking gimbal. So, mag-a-adjust tayo ng camera. So, yan. Standby lang po ha. So, ayan. Hi! So, ito yung aking in-order nung nakarang araw. Ito na siya. Dumating na siya. So, ayan na po. Ayan. Mga pang lang ito. Ay, ayan na siya. So, ito na siya, yung in-order ko sa online sa, yan na, para sa susunod na taglamig, makapal siya. Ayan na siya, para kaya, sa panganay ko si Adrian. So, ayan na. Ang ganda ng niya, ang ganda, nagustuhan niya tignan. So, ito ulit, ayan, pang 8 years old na siya, sa medyo yan na. Ginagawa ko tong video na to para madagdagan yung video yung ginagawa ko. Ayan, ito na lang muna aking sana ngayon. Ito pa! Di ba? Cute. Ganda. Pag nanay ka talaga, sobrang excited ka mamili ng mga gamit naman. So, ayan. Ayan na siya. Dumating na. Ayan. Okay, maingi sa akin Ano lang talaga to. Ganun talaga. Ganito lang talaga kung mahilig ako mag-unboxing. So, ayan po. Ito, ayan na. Cute. So, yan na. Ito yan. Nakita ko rin sa online to. Ito na, binin. Salamat naman at may size ni Adrian. So, ulit. Yan. Para sa susunod na niya. Ito ulit yung t-shirt na nabili ko kay Adrian. Ito din ulit. Medyo malaki siya. Maganda kasi sa Zara, mahaba yung cut ng damit. Kaya doon ako bumibili ng damit na mga t-shirt na anak ko. So, ayan, ang laki. Ayan. So, ay, naku. So, ayan. Unboxing na lang ang video ko pag may ito pa. Ang ganda. Parang yung size ni Adrian, kasya na sa akin. So, yan. Narinig ba? Ano ko dyan? Yan. Ito ata kay Daniel. Kay Daniel to. So, ayan. Dalawa na yung kay Daniel nakuha sa online. So, ayan na. Ay. Yan tapos na. Salamat sa nanonood ng aking video kung ano-ano. So, ayan. Magandang araw! Sa susunod muli! Thank you!